Ube, halaya. Halo-halo. Baka na baka, ube, halaya. Okay. Baka na baka, ube, halaya special. Oy, pataka na magkakabisa di ay. Baka na baka. Soup. Kayo mangging seafood. Baka na baka, ube, halaya. Halo-halo special. Baka na baka. Baka na baka, buha nga. Baka na baka. Ube, halaya. Yawa. Baka na baka, may pinatiham ko mga po. Yawa. Baka na baka, humiraya. Yawa. Baka na baka, ube, halaya. Baka na baka, ito mo bisa ba? Baka na baka, humiraya. Lolo special. Baka na baka, ube, halaya. Baka na baka, ube, halaya. Halo-halo special. Tara, kung nako. Yawa. Baka na baka, pinatiham ko lang isop. Oh! Come on! Baka na baka, ube, halaya. Halo-halo special. Go! Baka na baka, naligsan na tayo ng buka na bungkol, naligsan ng bungkol, naligsan ng truck na bungkol na tayo. Baka na baka, naligsan ng truck na bungkol ang tayo. Go! Go na! Baka na baka. Baka na baka! Baka na baka. Aga. Sa bago! Laos! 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 Baka na baka. Natulog sa lansang na sa sweldo pa. Baka Ay, sasapaw! Lumo sa sabaw. Ang saging sa sabaw. Ang liting. Baka na baka na ito ng Baka na baka. Baka na baka. Natukan sa iyon sa sabaw. Baka na baka. Baka na yan. Sukuan ni Paul, oy. Baka na baka. Baka na baka. Nabakay na yan yan. Bali yan. Na-black eye. Baka na baka. Nabuk na tungkol. Ay, bali mo ba?
Bakal natulog sa lansang na. Agay. Yawa. Baka. Agay. Agay. Baka natulog sa Czech Republic. Agay. Yawa. Baka natulog sa lansang kakayan ka. Agay. Yawa. Baka tukan sa init sa bawang. Ang litwin yan. Agay. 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 Baka lakayan na yan. Sige mo na kayan. Baka natulog sa lansang. Yawa. Agay. Baka lakayan na yan. Baka natulog sa Czech Republic. Agay. Agay. Yawa. Agay. Agay. Ah, yawa. Baka natulog ka sa Agay. Ikaw ba na sigot luwak yan? Yawa. Maging. Baka lakayan na yan. Agay.